Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Nagpo ng Malacanang na meron daw pong verbal agreement ang presidente po ng Pilipinas, si Pangulong Duterte at si Xi Jinping ng China patungkol po sa pangingisda. Apo, baka kaya yan ang dahilan kung bakit ang mga Chinese ay talagang kahit teritoryo po ng Pilipinas ay parang walang katakot-takot na pinapasok po nila. Ang sa akin ganito marami tuloy akong tanong na yan po ba ay bahagi ng kasunduan sa pangungutang po ng bansa na sila po'y papayagan dahil tayo pinautang ng katakot-takot na may katakot-takot namang interes ay ang mga mangingisdang Chinese ay talagang susugurin ng karagatan ng Pilipinas at doon mangingisda at ang mga Pilipino naman ay walang magawa dahil kasunduan na. Palagay ko'y kailangan niyang ipaliwanag sa publiko ng ni Mr. Salvador Panelo, ang spokesperson po ng Malacanang, sapagkat nararapat lamang na ipaliwanag po yan sa taong bayan kung yan talaga ay bahagi ng agreement ng mga pangungutang po ng ating bansa. At bahala sila magpaliwanag kung bakit gano'n ang naging kasunduan. Ang alam po natin, ang karagatan po ng Pilipinas ay napakahalagang elemento po yan para sa mga mangingisda na yan lamang po ang kanilang ikinabubuhay at syempre sa food supply ng Pilipinas. Kung wala na pong mapapangisda ng ating mga mangingisda ay ano pa ang silbi ng mga Filipino fishermen. So ang hinihintay natin ay maipaliwanag po yan ng todo ng Malacanang. Ano ba mga detalye nga? Kasi until now, yung mga kasunduan ng loans ng Pilipinas at galing po sa China ang pera ay hindi po naididetalye sa publiko. Yan po bang fishing deal na yan ay bahagi noon? Nagtatanong po si Errol Dakame. Palagay ko ganyan din po ang tanong ng marami. O bueno, yung ating survey question na mas maganda ba o hindi na si Congressman Pulong Duterte na lang maging House Speaker dyan po sa Kamara. Mga kaibigan, nasa linya po natin si Bayan Muna Party List Congressman Ferdinand Ferdigaite nang makausap po natin sa ating programa. Congressman, magandang hapon po. Si Errol Dakame po ito sa Leader ng Philippines, programang Kamao nga Sero. Hello, sir. Ayaw pumasok. Ulitin natin na nasa linya natin si Congressman Ferdigaite ng Bayan Muna Party List. Congressman, magandang hapon po. Nakabukas ba yung maliit na mixer natin? Ayaw pumasok. Saglit Nandiyan yan sa Nandiyan yan sa patching natin. Ayusin natin saglit Ayaw pumasok. Alisin mo nga kaya, Klo, yung alisin mo yung, Yan talaga pag live, Sorry mga suki. By the way, ulitin ko 100 pesos load ang ating ipamamahagi sa may pinakamagandang sagot sa ating survey question. Balikan po natin. Again, nasa linya natin si Bayan Muna Party List Congressman Ferdinand Ferdigaite. Congressman, si Errol Dakame po ito sa Leader ng Philippines, Kamao nga Sero program at tayo po live din sa Pinoy Extreme Channel. Congressman, sir? Hello? Hello, sir? Congressman? Naririnig ko yung niya. Hello, Congressman? Hello. Hi, Congressman. Salamat at tinanggap niyo po yung aming tawag. Si Errol Dakame po sa Leader ng Philippines, programang Kamao nga Sero. We're being watched worldwide at sa ating Pinoy Extreme Channel Television nationwide, Congressman. Good afternoon, sir. Hello, sir? Hello, sir? He cannot hear me. Alisin mo kaya, Chloe, yung alisin mo yung jacket ng cellphone para baka yun nakakaharang. Alisin mo muna. Just try it. Just try it. Baka dyan yung... Baka hindi makakakuan. Saglit mga suki.
At importanteng may makausap po tayong tagaloob ng Kongreso. Kayo po mga ginigiliw natin taga-subaybay worldwide, especially mga OFW, no? At yung mga taga-distrito. Marami pong distrito ng congressional district sa buong bansa, no? Balikan natin. Congressman Gaite, sir, magandang hapon. Yes, Errol, isang magandang hapon sa iyo at sa lahat nating taga-subaybay. Thank you for taking our call, sir. Alam ko, busy po kayo, but equally maganda rin pong mapag-usapan natin, sir, kasi pinag-aagawan pa rin until this time ang speakership dyan sa inyo, sa Kamara. Oo nga eh. Yan ang hot topic for the past several weeks na. Lumalabas sa balita na tila pati ang presidential son, Congressman Pulong Duterte, ay interesado na rin. That's why, tuloy, itinanong ko sa taong bayan ngayon, sa ating tanong sa bayan, mas maganda ba o hindi na si Congressman Pulong na lang maging House Speaker? What's your take about that, Kong? Well, matagal na tayong tumitindig laban sa mga political dynasties. Ano? Mismo ang ating saligang batas ay nililinaw nga na dapat ipagbawal ang political dynasties. Mm-hmm. Pero kung mangyari man yan, talagang sa halip na kilalanin itong provision ng ating saligang batas, ay pinalalawak pa, not only sa pamilyang Duterte, kundi sa napakaraming mga political dynasty sa buong bansa. It will not bode well, no? Kontrolado ang ehekutiba, kontrolado ang legislatura, at pati ang mayorship, no? Although that's one city in Mindanao, in Davao City, hindi, it will not bode well, no? For the concept that dapat i-abolish yung concept ng political dynasties. Well, marami po ang nag-aayaw nga po dyan sa political dynasty, but it's really a reality in the Philippines. Halos lahat, Congressman, ng lugar, magturo ka sa lahat ng lugar, sir. Talagang may makikita po tayong political dynasty. But anyway, sino-sino ba ang mga nag-aagawan dyan as of this moment or until this time, Congressman, sa speakership? Well, oo, sa mga nakita natin, nabasa natin sa sa mga pahayagan, may at least isama pa natin si si Pulong Duterte. Meron ng at least 2 to 3 contenders, yung sinasabing strong contenders na nag-aabang ng basbas ni Pangulong Duterte. Nandiyan si Lord Alan Velasco ng Marinduque, nandiyan si Ferdinand Martin Romualdez ng Tacloban. At nandiyan rin si Alan Peter Cayetano, no, ng Taguig. Yeah. Yan yung ilan sa mga nag-pronounce na, no? Ang sabi ko nga, lahat naghihintay ng basbas ni Pangulong Duterte. We differ in the sense na dapat ang ating speaker, ang ating pamunuan mismo sa lower house, House of Representatives, ay dapat independent. Dapat hindi to kailangan maghintay ng basbas kasi ang sabi sa saligang batas, we are a Republican state, we are presidential type of government with 3 branches of co-equal, independent, na bodies, no, para magkaroon ng tinatawag na ng checks and balances. Di dapat yung pagpili ng kinatawan sa Kongreso ay desisyon ng mga kinatawan sa loob ng Kongreso. Hindi yan dapat inaabangan ng basbas, no? And it will only show that if that happens, di rubber stamp. Tama yung isang observation. Ano? Kung sinabi ni Pangulo, wala nang checks and balances. Yan ang isang hallmark, sabi nila, ng isang sistemang demokratiko, isang Republican state. No? Pero hindi yan ang mangyayari kung ganyan ang malalagay sa speakership. Kaya ang Makabayan Bloc ay pinili na lumabas
sa ganyang sabungan na nangyayari ngayon. Dihado ang sambayanan kung kaya't pinili ng bayan muna ay patakbuhin yung galing mismo sa Makabayan Block. Walang iba kundi si Atty. Caloy Zarape na 3-term congressman ng bayan muna. We're making a political statement to show that dito sa pangayon ngayon ay wala talagang magtataglay ng tunay na makabayang at ikain ng sambayanan. Kaya pinili namin na si Caloy na Zarape ang kumatawan bilang speaker ng Congress. Opo, ang alam ng publiko kasi, Congressman, di ba, dapat amongst yourself, kayo mga kongresista, kayo magbobotohan kung sino ang gusto yung ilagay na House Speaker. Tama. Nangyayari, hinihintay yung basbas eh. Parang sabi ko, tama, ito ba yung tamang proseso? I'm not naive, no? Alam naman natin nangyayari yan. As a matter of fact, dapat yung proseso is the organizations or political parties ang pipili. Hindi individual preference. Totoo, si Pangulong Duterte ang kumakatawan sa PDP laban, pero still, hindi yung presidente. It should be the party, the political party, no? Hindi na nangyayari sa atin eh, no? It's the personal preference of the president. May iba pa nagsasabi, hindi na nga si Pangulo daw pipili, pati daw yung anak na si Sara Duterte, ang merong say sa pagpili. Wow. Ano siya eh, mayor siya ng Davao. Sabagay, napag-usapan niya nung inalis si Congressman Alvarez. Tama yun, no? As a matter of fact, of course, alam na natin yung kwento that Mayor Sara Duterte was crucial, no? Na pagpasok ni former President Gloria Macapagal-Arroyo as Speaker of the House of Representatives. Alright. So, medyo medyo it is far from ideal. Hindi ata yan ang gusto ng mabayan na dapat ang kumakatawan sa Kongreso ay independent, co-equal branch of government para may patupad yung sinasabing dapat. Hello. Saglit kausap natin si bayan mo na Congressman Freddy Gaite. Mamang ito, isang tawag lang natin nandyan kaagad, ano? Ibang congressman, ang hirap tawagan. Balikan natin, Congressman Freddy. Hi, sir. Hello, sir. Saglit naputol We only have, okay, balikan natin. Congressman, alright, naputol, sorry. Oo. It's a numbers game. Everybody knows it's a numbers game, ano? Alam nating majority po yung PDP yata dyan. Actually, alam nyo, kahit historically, hindi necessarily sila yung pinakamarami. Pero pag sinabi nga supermajority, sila yung naka-develop ng coalition. Right. Pero hindi PDP laban. If you say majority, meaning 50% plus one of members of Congress, ay galing sa isang political party. It's a coalition. It's a merger. It's more of a coalition. No? Right. Kaya, hindi ba sasabi na ito, kaya nga actually problematic na hindi mapili kung sino doon sa mga political parties na to na lahat daw ay sumuport kay doon sa kay Pangulong Duterte. Ang ngayon ang pinoproblema kung sino sa kanila ang pipiliing mula sa hanay nila ang papasok as speaker. Who represents, by the way, sorry, Kong. Who represents the NPC? The NPC. Paano ba? NPC. Meron ba? Actually, pero hindi sila rin ganun kalaki. Yung National People's Coalition. They're not that big. And from what I heard, initially sabi nila wala daw silang wala silang i-field. Field. So right now, yung iba't ibang grupo, yung PDP Laban, Nationalista Party, and others, sila yung vying for the position. But yun na nga, unfortunately, ang paulit-ulit na rinig namin is that lahat ay nag-aabang ng blessings from Malacanang. Kailan ba ang decision-making ng mga kongresista? On July 22, the State of the Nation Address, mag-meeting ang House
magkakaroon ng plenaryo para pag-usapan yung sa umaga, no? Sa umaga ng July 22 bago yung State of the Nation address ng Pangulong Duterte. Pero as early as 10 a.m., i-discuss na yan, magpupulong ang senaryo ng Kongreso para piliin kung sino yung mamumuno sa House. Alright, so babantayan namin po mga mangyayari po dyan. At yung party list block ba, makakasama nyo rin pagsulong kay Kaloy? Hindi kami kasama dito sa sinatawag na party list coalition, ano? Oo. Represented by Mikey Romero, of One Pacman, and other parties. Hindi kami kasama doon hindi kayo sumama. Oo, sa coalition na yon kami ay nakabukod. Hindi rin lahat ng party list ay kasama doon. May mga ilan pa na hindi kasama. Pero apparently, claim nila ay ang buo ng mga party list ay kasama daw nila. Tuloy marami nagtataka, Congressman Ferdy. Ano bang meron dyan sa speakership na at lahat ng naglalaway daw? Naglalaway, well, power. Ang isang very powerful. Well, for one, kahit tignan mo yung ating saligang batas, Yeah. Ang speaker, pagkatapos ng presidente, Vice President, Vice Presidente, Speaker of the House, Vice Presidente, tapos Senate President, and House Speaker. House Speaker. Yeah, pang-apat. Practically, that position ay ika-apat na pinakamataas na posisyon Kaya pala sa pamunuan. Ngayon, on top of that, mismo sa House, malaki ang papel ng Speaker sa usapin ng mga committees, no? At alam niyo naman sa Kongreso, yung mga mahalagang committees like yung Committee on Appropriations, Committee on Accounts, yung Committee on Rules at iba pa. Yan yung mag-make or break, no, ng mga batas na gustong ipasa sa Kongreso, no? At yung mga sinasabing mga iba pang mga panukalang batas at mga patakaran na sinusulong ng gobyerno. So, kailangan nilang merong cooperative, merong nakatitiyak sila na kunyari merong tinatawag na priority bills ang pamahalaan, yan yung isusulong nila, no? Ang bayan muna ay tulad ng charter change, yung federalism, yung at ibang policies na tingin namin hindi nakakatulong sa sambayan ng Pilipino. So, very critical, very crucial, no? Yung speakership race dahil malaking role yan sa maraming usapin, no? Sa pamamalakad ng ating bayan. Ayun, oo. Kanina, bago ako magsimula ng programa, may sumagot sa akin, Sir Errol, ikaw naman magtatanong ka pa, billion-billion ang pwedeng i-insert na budget niyan. Kanina sabi mo, ano yun? Naglalaway. Kailangan maging realistic tayo. Totoo yan eh. Kasi trillions ang budget. Trillions ang budget. Sana nga napupunta sa tama, no? But of course, pero kayo Congressman, inaakusahan din kayo na ginagamit niyo raw po yung mga budget niyo sa hindi kuhan. How would you answer that? Tamang-tamang pagkakataon po ito. How would you answer those accusations, Congressman? Well, first, since I think nung panahon ni Pangulong Aquino, no? Ang bayan muna hindi na tumatanggap ng tinatawag na pork barrel as a matter of principle. Talaga? Hindi kayo kumukuha ng pork barrel? Although before, para sa mga projects tulad ng mga livelihood centers, mga multipurpose halls, mga projects for the farmers, mga daycare center, nag-access ang bayan muna. Pero because of the issues, nakita nga namin parang nagiging usapin sa sambayanan na yung pork barrel o yung mga pondong napakadaling gamitin ng mga congressmen na nalagay sa katiwalian, sa issue ni Napoles. As a matter of principle, pumusisyon ng bayan muna na hindi na
dapat kumuha ng ganitong sources. So, yung accusation na ito ay walang basis. We can open a record to show na wala kayo. Ang pondo ng wala. Una, wala. Ikalawa, napupunta yung operational funds ng opisina para sa tungkulin nito, yung legislation, yung oversight, yung mga investigation ng mga cases, yung pakikisalimuha sa ating mga kapwa manggagawa. Last week, nandun kami sa mga manggagawa ng PEPMACO na pinunta namin kasama yung mga senator ni Kaloy Zarate at iba pa para alamin yung kalagayan ng ating mga manggagawa. So, ganun namin gagamit ang pondo ng opisina para sa kapakanan ng ating mga mamamayan na ating pinaglilingkuran. So, wala pong basis yung sinasabing accusation na ginagamit daw para sa mga activities daw ng mga subversibo at iba pa. Yeah. Dahil tsaka may COA hindi naman tama, may COA. So, pwede rin nilang bukas po yung records ng may audit na lagi ang funds ng bawat opisina at wala ho kaming itinatago sa publiko lalo na sa mga programa at proyekto na isinasagawa ng bayan nila. I remember yung meron yatang military sector na nangampanya laban po sa inyo. Oo, as a matter of fact, mismo yung AFP at PNP nung nakarang eleksyon, actively, they were involved in partisan political activity and electioneering. Gusto ko i-remind sa kanila na illegal yan. Prohibited by the administrative code at mismo yung sa Omnibus Election Code. Ang sabi, members of the civil service, yung police, and even the members of the AFP ay bawal na mangampanya, pabor o laban sa mga kandidato, kasama yung mga party list. So, meron rin kami gagawing, actually, liban doon sa final naming 30 bills we filed it yesterday, sa usapin ng sahod, mga kawani, mga manggagawa, yung pagpapatigil ng contractualization. Nag-file rin kami ng bill patungkol dyan sa usapin, ang resolution pala, para imbestigahan itong nagaganap na pangangampanya ng AFP-PNP laban sa mga progresibong party list kasama ang bayan muna. Well, babantayan namin ng mga nangyayaring yan na Congressman. At meantime, kami po ay nagpapasalamat na sinagot niyo po ang aming mga tanong at tawag. Sa ulitin po, sir, kung may time pa ho tayo ay magkakwentuhan sana po tayo ulit. Oo, sana isang karangalan na maging ng inyong programa. At salamat sa inyong pagkakataon na mapaliwanag namin mga issues ng mga mamamayan na inilalaban ng bayan muna. More power sa inyong programa. Mabuhay po kayo. Thank you. Bayan mo na Party List Congressman Ferdinand Ferdigaite ang ating kausap. Bilis ng ating oras, balikan na po natin ang mga isyong binantayan natin. Ambulansyang may sakay pong pasyente sa Albay, bigla na lamang nasunog. Galing po yata itong sa bayan namin, sa Tiwelbay. May dadalhin na yatang pasyente papuntang Legazpi City. Pagdating sa Malilipot, sumisinyas yung kasalubong Clarence na nasusunog na yung ambulansya. Naligtas naman yung at yung pasyente inahihatid naman ng maayos sa ospital at may mga rescue naman. Samantala, wala na po yung bagyong si Egay, naging low pressure area na lamang. Yan po ang pagtitiyak po ng Pag-asa. Tinitingnan pong baka politika daw o iniimbestiga na, pinagdududahan na politika daw ang dahilan kung bakit yung re-elected board member po sa Abra ay pinatay. Ito po ang medyo dapat maintindihan po ito ng taong bayan. Duterte daw at Xi Jinping may fishing deal daw na binding ayon po sa Malacanang. Dapat ito ipapaliwanag talaga ito sa taong bayan. Yung mga Pilipino ba ay hanggang dyan na lamang po sa dalampasigan, mamimingwit? At huwag na tayong lumayo sapagkat nakipag-agree po ang Pangulong Duterte kay Xi Jinping na bahala na yung mga incheck na mangisda. So gusto nilang pangisdaan. Well, ang punto ko po ay ipaliwanag po ito ng maayos sa publiko para maintindihan. That's my point. Recto Bank issue isasalang po sa bilateral meetings ng China at Pilipinas ayon kay Duterte. Salamat para malinawan po ito. At
sana naman ay hindi maapi sa mga meeting na yan at pagkakasunduan sa pagitan po ng ating bansa at ang China na magulang. Napakagulang po ng China. Nako po, kaibigan daw, pero meron bang kaibigan na tinitira ka sa likuran? Meron bang kaibigan na kapag ka medyo natagilid ka, babanggayin ka bigla? Iiwanan ka sa... Ay, nako. Anyway, DICT, sigurado naman daw na mapapamunuan po ng maayos ni dating Senador Gringo Honasan. Kababayan ko ito. Congratulations, by the way, sa aking kababayang Senador Gringo Honasan, na ngayon po ay ini-appoint ni Pangulong Duterte bilang secretary po ng Department of Information and Communications Technology. Napakahalagang departamento po ito, lalo po sa aming mga online broadcasters. So we support the leadership of Senator, now Secretary Gregorio Gringo Honasan, who's a Bicolano also. Suportahan tanganing maging marhay ang pamamahala niya dyan sa DICT. Kapa-founder na si Apolinario, madali na daw mahuli dahil po sa inilabas na HDO sa iba pa mga opisyal ng naturang grupo. Court of Appeals naglabas naman ng freeze order sa assets po, mga assets ng mga investments firms na dawit po sa scam. For sure, kasama dyan ang Kapa. Dalawang mayor nag-aagawan, parang naghihilahan ng lubid, parang nagtatago bar sa isang bayan po sa Aklan. Talagang, ewan ko, maraming tao talagang hindi na yata mabubuhay kung hindi makaupo sa public office, public post. Mas masarap pong manungkulang kapag ang taong bayan po ang tutulak po na kayo po ang makakupo. Pero pagka kayo lamang ang gusto, mahirap yan. Mahirap kapag yung taong bayan na ayaw po sa inyo pero pinagpipilitan po ninyo ang inyong sarili. Tanong sa bayan! Ay, Klo, pakisuyo nga ng cellphone natin, baka may mga nag-react dyan. Mas maganda ba o hindi na si Congressman Pulong Duterte ang maging House Speaker na lang, no? Siyempre, kapag ang tatanungin po natin ay mga kapanalig, at kasama po sa hugpong ng, ano bang partido ni Congressman Pulong? Hugpong ng pagbabago. At yung mga taga-PDP, mga ka-coalition, political coalition, siyempre, ang sagot dyan ay mas makagaganda. Siyempre dahil kapartido, kaanib. Narinig nyo naman po yung sabi ni Congressman Ferdigate ay magiging salamin ng mas malawakang political dynasty. Bagamat mga kaibigan, ang karapatan na pumili ng magiging House Speaker ay nasa kamay po ng mga kongresista. Sana magkaroon po ng tunay na kalayaan ng bawat isang mambabatas dyan sa mababang kapulungan na makapili po ng kanilang magiging leader. Bagamat in reality, ito po yung sinasabi ko, bagamat in reality, talagang dikta po ng presidente ang nananaig po dyan. Pero you still remember, Clarence, natandaan mo ba yun na may sinabi ang presidente na kapag tumakbo si Pulong sa House Speaker, magre-resign siya? Di mo matandaan? Sabi yan ni Richard Calvario. Ichinat niya sa ating survey question. Natatandaan ko, Sir Errol, sabi po ng Pangulo natin, magre-resign siya pagka nagpumilit si Pulong na maging House Speaker. Ayan. But, ladies and gentlemen, kapag mga kongresista mismo ang nagsabi na si Pulong ang maging House Speaker, siya po ang magiging House Speaker. Di po ba? But it's really an element, X factor, sa totoo lamang, for so many congresses, ang basbas ng Pangulo ang talagang nangyayari po palagi. At yan po ang nananaig sa pagpili po ng House Speaker. So, dyan po sa mga nagbabangayan na yan, mga nag-aagawan, good luck po sa inyo. Good luck po sa inyo. Sana sa mapipili na maging House Speaker, suportahan nyo. Kasi kapag dito ang naturalesa po ng politika sa atin, kapag natalo, talagang hindi po yan matutunawan ng kinain, gagawa at gagawa ng paraan para yung napaupo ay mapabagsak niya. Parang yung nangyari kay Congressman
Alvarez, di ba? Maraming naiinis kay Alvarez nung siya po umupo. Hindi talaga tinigilan hanggang sa hindi natanggal. Napalitan ng GMA. Diba? Mga ganun eh. So kami po sa Leader News Philippines, we always advocate for a better working relationship, for a more peaceful country, at kami po ay nananawagan, tapos na po ang eleksyon. Maliban po sa pagpili ng House Speaker. Tapos na po ang eleksyon, alisin na po natin ang pagkakahati-hati. Tayo po ay magkaisa, suportahan ang ating mga leader, at ang mga leader naman dapat manungkulan po ng patas at maayos sa mga mamamayan. Kasama po natin ang mga kapanalig po natin sa araw-araw sa paglilingkod sa sambayan ng Pilipino sa studio, si Clarence Sandaya, ang ating broadcast officer. Sa patnubay po ng ating operations head, Engineer Oliver Licop, Creative Director Mark Anthony Reynoso, at si Earl Nico Dacame. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.